Hello guys! So this is me, ARKIdose. So for today, ang gagawin natin is yung Cove light. Okay? Kailangan guys, meron kayong V-Ray extension. Install nyo lang yon. Yung extension ng inyong SketchUp. Okay? Extension manager. So kailangan maglalagay kayo sa extension manager nyo ng V-Ray. So, for today naman, ang gagawin natin is Cove light. Okay? Kung paano maglagay ng Cove light. Gaya dito. So, copy natin. And, last control. And then, copy natin. Kasi tatanggalin natin yung some part of the enclosure. So, okay. Tanggalin natin to. So, edit natin to walls. Erase natin. Erase. So, ang ipapakita lang natin is so, move natin ito. Doon tayo no need. Copy natin ito. Maglagay tayo ng ceiling. So, base natin ito para isa. So, consider natin Cove. And then, sabihin natin anong height nito. Get it? It's 3 meters. So, magbaba tayo ng 0.4 and lagay natin sa may yan. Tapos zoom out. Yan. Ibaba lang natin. So, edit natin. Erase the guides. And so, paano maglagay ng kulay? Okay, maglagay muna tayo ng kulay ng ating wall. So, sa materials tayo. Okay. Tip guys, pag kayo ay gagamit para pang render is V-Ray, pag gusto nyo is color gray, ito light gray, sa lahat ng walls, edit natin yung kailangan mag-additional tayo ng maglagay tayo ng name. Paint, wall paint, okay? Wall paint. And yung wall paint na yun yung gagamitin natin. Mo yan, tas bakit? Yan. So, para kapag nag-V-Ray ka, titignan mo yung materials dun sa V-Ray, madali na lang siya mahanap. Okay? Kasi nalagyan mo na ng pangalan. Ayan o, wall paint. So, pag i-edit mo siya, at least madali na lang hanapin kasi nga nire-name mo na siya, naglagay ka ng name.
Okay? So, ngayon, ceiling is color white. Lagyan natin ng color white. Okay? At tayo ng isa. Ceiling paint. Okay? Ceiling paint. Ceiling paint. Ayan. Ngayon, dahil maglalagay din naman tayo kunyari ng curtain ko. Ayan. Pero, lagyan muna natin ito ng layer, guys. Lagay natin ito, to. Sa entity info, okay? Lagay mo kung anong wall siya. Wall 1. Ayan, wall 1 tayo. So, para kapag sinabi mong layers, mawawala. Okay? Mas madaling mag-edit. Ayan. Ngayon, set. Offset tayo ng 0.20. 0.2. And, edit natin yung ceiling. Lagyan natin ng line. Okay. Am I right? Tama ba ako ng sinulatan? Okay. And, akyat natin, push natin ng 0.10. Okay? Or if you want, 0.15, 0.05. Okay? And now, naman, materials. Back tayo. So, doon na tayo sa Cove. Okay? Add tayo ng kulay. Add tayo ng kulay. Ganyan kulay. Okay? Cove light. Okay? Let's name it Cove light. And Cove light. Lagay natin dito. Edit natin yung component. Letter B for bucket. So, ayan. So, ngayon, let's go to the V-Ray. Materials. Cove light. Ngayon, ito na siya. So, mag-a-add tayo ngayon ng emissive. Yan. Intensity. If gaano kalaki yung intensity, gusto mo like 10. Let's say 10. White, if you want white, or like this one, or let's say warm, ganyan. Ngayon, magpapalit tayo ng kulay. Okay? Naggawa lang tayo ng kulay ng kanina para mapalitan lang natin yung pangalan. Okay? Siguro mga ganito. Medyo lighter. Ano kaya? Yan. Ay, nasa na yun? Yan. Okay? Ayan yung kulay. Okay? Ito yung kulay. So, 10. So, na-edit na natin. Karoon na tayo ng emissive. So, balik natin si wall. And then, punta tayo kay V-Ray again. Hintayin natin mag-pop up yung window. Yan. So, materials. So, ikot natin. Tama ba? Okay, tama.
So, ayan. So, tara! Cove light. So, nagkaroon ka na ng curved light. Cove light. Okay, Cove. So, guys, kayo nang bahala dun sa inyong gustong resolution, quality, nung picture, nung kakalabasan ng nire-render nyo. So, ganyan yung 10. So, let's say, try natin, 20. Okay, 20. 20. Yan. Nakayan pa natin ng kanyang resolution. Okay. Dito tayo sa settings. Medium quality or medium if you want. And the render output, ito naman tayo sa size. Ito, 802 by 450. Widescreen. Widescreen yan. So, let's see, 1,000. Yung image height. And then, gawin natin quality is high. Or, stop natin yun. See. High tayo. Okay. So, stop natin. And then, click that. Mas malaki size ng yung height niya, yung yan. So, ganun kalakas yung key. So, kayo na bahala mag-adjust nung kanyang quality, yung intensity, yung kulay. If you want maging white, yung Cove light, sobrang liwanag, you can change it white. Okay? If color, yellow, warm yellow, yan. Or medyo bluish, pwede nyo palitan. It's up to you kung anong gusto nyong kulay na ilagay. Okay. If RGB yung gusto nyo, nagiging blue, nagiging ano, it's up to you guys. So, yun lang. And thank you. Sana makatulong. Bye!